So yun, papunta tayo sa Kiray Falls, sa Sitio Kiray, Siwasiw East, Sual, Pangasinan. Yan, manggagaling tayo ng Alaminos. Labas ng Alaminos. Yun na, Siwasiw na tayo. Intersection. Tayo papasok. Kalumbuyan. Here we go. Kiray Falls. Magigas ka asan? Ganda. Slide oh. Oink oink. Ito rin yung Baltico Falls. Isa ring falls to, Baltico. Ay, Matico pala. Dito. Oo. Pero maliit lang ata yun eh. Oo. Lamig oh. Ay! Ito na, Siwasiw East. Saan ito pupunta? Parang ano? Parang corgi. Opo. Ah. Ano to? Ay, compound lang tong atang taas. Ha? Oh? Hindi, tama. Ay. Oo, tama. Morning po. Ma'am, dito po ba yung ano, yung sa Kiray Falls?
Ay, doon po. Okay lang po pumunta doon? Lang tayo pa, ano, Pakaliwa. dito Yung dadaan pa po doon sa may Parantulay, ano? Tapos kakaliwa po? Ah, okay po. Thank you po. Takay na po. Opo, pasyon lang po. Pumunta doon yung kakilala ko. Magpit. Opo. Thank you po. Hindi ko naintindihan basta diretso. Kaya? Ayun pa. Oh, tubig. Babaw lang to. Oo, yan. Susundan natin yan. Parang ganyan lang yung ano niya, yung tubig dun sa falls. Sabihin mo, history natin ito lang yung falls. Dito na. Dito na. Joke lang, dun pa. Dun pa, susundan natin tong tubig. Dun pa. Ayaw dito. Excuse me po. Boss, dito yung sa Kiray Falls po. Ay, doon. Ay? Sa may ilog na, no? Sa may tulay. Pagpaganyan kayo, yung tulay dyan, no? Ay, magpapakanan. Oo, kanan. Ay, ganun. Akala ko... Tado na doon. Ay, okay po. Thank you po. Dito. Dito. Excuse me po. Boss, dito ba yung sa Kiray Falls? Diretso lang po. Ay, ganun. Thank you po. Kiray? Oo. Saan dito eh? Saan dito? Wala tayong mapagtangan. Ay, mga tao. Hindi. Ano, lugar lang nila dito na Tambobong. Lugar lang nila na Tambobong. Hindi Dasol. Saan nanggaling din yung lalaki na yun, eh? Ito ba yung kabila? Ilog? Yun, yung dinaanan na, yung tinigilan natin. Ito, si Mana. Tanong mo. Ate, saan pong Pakiray Falls po? Diretso lang po. Tatawirin pa po ba yung daanan na tubig? Ay, kakaliwa na. Ah, okay po. Thank you. Thank you po. Tuloy. Umakyat na.
Kaya? Kaya. Ay. Layo pa pala. Pero dadaanan naman daw ng motor. Kaya yan. Nakadaan sila. Ah. Ah. Ano? Yay. Ay lang. Ano ka ba? Matuka tayo. Basta wag mo ibaba yung paa mo. Pasit ka ba? Hindi kaya rin ang motor ni Taito. Kaya? Okay naman na dito. Pagpataas mamaya bababa kami na baka magulat kayo. Ano ka ba? Yung, Hindi kaya rin. di maglalakad na tayo. Kung kaya pa nila hindi man kaya. Wala na. Hindi na kaya. Tama ba to? Kaya lang baba ka muna. Ito. Kaya niya? Doon ka sa kaliwa tayo, dumaan. Hindi na namin ito maglalakad na kami na kaliwa daw. Yan. Ha? Yan o yung pag-akyat mo. Tapos pakurba lang yan. Yan. Ayun. Kanan? Ayun yung kaliwang part. Ay, kaliwa. Oh, sige. Ano, para hindi dumaan daw, ay para hindi dumaan dyan no, sa mga malalaking bato. Sinort, ginanon lang nila. Ganyan lang. Hindi. Hindi. Hindi ka sasakay, Peg. Hindi kaya. Ano lang naman yan? Tingnan ko muna doon.
Kaya mo to ito, tay? Kaya mo dito? Kaya mo dito? Hindi na para ano. Wait lang. Tingnan ko nga to. Dito. Dito. Ito pala yung packet ng Villa Corta. Ito na yun. Dito na. Wala. Ganito pala feeling. Yeah. Come on! Wala, lupa na to. Diretso. Paano mo alam? Ito yung dinaanan nila eh. Paano mo alam na ito? Ganda.
Ha? Ganda? Ha? Wala. Ganda? Ha? Wala? Ganyan na? Diretso na? Hanggang kukuha yan, nakikita nila. Sama ng tingin, oh. I'm on my way to the way and to the ganda, oh. Mataas yan yung falls. Mataas. Ayan nga. Ano ko? Uy, dito tayo. Dito na yun. Wapit. Madulas ka dyan. O, dito na muna. Umalis ka muna ba? Tatago ako. Kaya mo yan, battery lang yan. So yan lang. May retract ito, oh. Nilagyan nila. Ustig. Sabi ng malayo. Oh. Kaya? Halika dito. Ah. 1, 2, 3. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Ah. Isa pa. Ah. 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 Nakatakip lang yung bato dun, oh, sa taas. I'm on my way. Alright. Never leave your foot peg. Tama.
Pero ito yung daan. Hindi kaya ng motor ni tayo dyan. Sayang, doon ako dumaan. Ano pa? Ha? Ay. Wala na eh. Nadulas na yung gulong eh. Mali, baliktad. Okay na? Hindi, meron pa doon. Sige. Sige, sakay ka na. Kaya na yan. Di ba kayang-kaya niyan? Kayang-kaya niyan?